Roxy Budol, shout out kay Roxy Budol. Ayan. Shout out sa iyo dyan, ha. Shout out siya. Baka mawala yan ulit. Hindi yan. Hindi na. Malakas ang internet natin. Hindi puga, Hello kay Nico Reyes. Magandang hapon sa iyo dyan. Kay Mahusay, kay Ben, kay Roxy Budol. Para Budol, Grabe, grabe. Ayan guys, pakishare yung live natin. Type lang tayo exclamation notify para makasali po sa ating raffle for today. Ayan, kay Richard Tagcoz. Pakishare po sa timeline and sa ating mga kuwan, Okay, maraming salamat sa nag-share ng live at salamat at maayos na ang ating internet. Baka mawala naman, di puga. Yun lang ang problema kung mawala na naman ang internet. Sakit kayo sa bangs. Sakit sa bangs. Notify lang tayo, pabodol ng jersey. Ayan. Pwede naman, pwede. Jersey lang, jersey. Ayan guys, exclamation notify lang po tayo dyan, Exclamation notify. Tapos mention friends tayo. Wala na mention pala. Mga tamad pala kayo mag-mention. Jane Fernandez, Suwal ko, ayan kay George Cananzol Concepcion Master, ayan George, shout out sa iyo dyan George, from Romtec. Ayan, exclamation notify lang tayo, pa-shout out po kay George Cananzol Concepcion, si Boss George, nood sa atin Boss George. Kumusta kayo dyan, kay John Del Salva, kay Jane Fernandez Buga, ayan, shout out sa inyong lahat dyan, Share the live guys, share the live tayo, by spam heart, exclamation notify lang tayo para makasali po sa itong raffle. Yung raffle natin kahapon ay nawala kasi, nawala yung ating raffle kahapon, ay di puga, tuloy natin ngayon sa Noxbot natin. Exclamation notify lang tayo, exclamation notify, tapos heart react lang po sa ating sa ating stream. Okay, yun lang po, mention friends lang po tayo, mention friends. Mention friends, ano pala, salamat Idol Master. Ayos, Idol Master, salamat George, thank you so much sa panonood, thank you so much. Pupunta na doon dito yung mga tropa. Kailan ka pa pupunta rito, Diyos ko, hinantay ka na. Exclamation notify lang po tayo guys, exclamation notify lang tayo, exclamation notify, okay? Exclamation notify lang po tayo, exclamation notify lang po tayo. Tapos spam heart, tapos pakishare yung live natin sa onda. Tuloy-tuloy natin yung ating exclamation notify, ayan, follow. Exclamation notify lang po tayo, Tapos pa-react ang ating stream, Exclamation notify lang po tayo. Ayan guys, exclamation notify lang po tayo. Ayan. Exclamation notify lang po tayo, Exclamation notify para makasali po sa ating raffle. Ayan lang po ang ating exclamation notify lang po tayo, Exclamation notify, lahat po mag-exclamation notify. Okay, exclamation notify, tapos pa-share na lang po ang ating live. Okay, kailangan po naka-share po on the timeline and ML group, sa mga ML group, wag sa mga buy and sell, wag, Jeremy. Ayan, exclamation notify lang po tayo. Okay, tingnan natin kung may pumasok na. Okay, tingnan natin, get entries tayo mga kaibigan, Like, exclamation notify guys, ayan, mayroon po tayong 11 entries. Ayan, Nico Reyes, Roxy Budol, Richard Tagco, George Cananzol Concepcion, Mahusay, Kevin and J. Rom, Lelia Frog and Boss Gaming, Laika Nimelin Magaro and John Del Salva and Richard Gonzalez. Ayan, share the live tayo guys, share the live tayo. Ayan, para po sa ating epic skin. Ayan, para sa epic skin at sa mga Gcash natin, Gcash on this Monday. Ayan, get entries tayo.
Ayan mayroon na tayong ilan na ba ito? 15 entries Mayroon tayong 15 entries, okay? Paki-share yung ating live, share on the public or the ML groups Okay, ako po pasali boss. Ayan, Jeremy. Meron tayo exclamation notify lang tayo. Ayan po 16, tingnan natin. Shoutout sa ating 102 viewers natin dyan Ang taas ng ating algo. Salamat Ayan kay Josemie Gumatay. Ayan shoutout sa iyo dyan Shoutout dyan sa ating mga viewers na nagagandahan, nagpupugian. Pa-shoutout dyan sa mga nagkakapi ngayong araw na to, ngayong hapon. Mary Joy Ann Ramos, ayan, shout out sa iyo John. At kay John Del Zalba, shout out sa John. Kay Christian Inok, ayan, shout out. Kay Jiram Live Fab, ayan, shout out from Samar Lady, ayan. Okay, paki-share yung ating live guys sa timeline at sa mga ML group Ayan. Okay, pa-share na lang po pa-share na lang po sa ating viewers dyan na nagagwapuhan katulad ko Okay, MD Hudson, shout out sa iyo John. Kay Ann Matias, kay John Mark Di Castro, shout out sa inyong lahat shout out sa inyong lahat dyan Ay kay John Kenneth Soliano, exclamation notify lang po tayo guys exclamation notify, okay? Para makapasok ang inyong mga pangalan mga pangalan nyo Ayan, 22 na, tumataas tayo, ayan Ayan exclamation notify lang po. Exclamation notify lang po tayo tapos pa spam heart, okay? Spam heart lang po tayo, okay? Wala namang nakita, ano yan? Wala naman nakita name kuya, kanina raman kung nagsigig notify ay hack. Baka heart react. Spam heart ka dyan, spam heart sa atong live stream. Mag heart. Ayan shout out sa ating 115 viewers natin Okay, spam heart, John Kenneth Cheliano. Ayan shout out sa iyo dyan. Kumusta? Magandang hapon sa imo diha. John Michael Tabay. Ayan shout out kay John Michael Tabay at kay J Fox Q Gadjan. Shout out mga shout out Happy streaming idol kay Wilmer de la Cruz from Welfisa. Ayan shout out sa iyo diha Kay Yossi, ayan, kay Yossi Labradilla, nawala ng imong raffle kalit kahapon idol. Oo nga ni, di puga, oy. Na bullshit ko, ako na lang, nag-tiktok na lang ko. Tok-on lagi ng nahoning mita di makbisabayo lagi, oy, hindi puga. Bisaya dahil kapugi, Bisaya taon sa di ka. Bisaya ta oy, mga Bisaya, mga gwapo, mga pugi pa. Kaya pareho kay kuan kay G Fox Q Gadyan. Ayun Mga pugi yan, mahusay Kevin pugi din yan. Kay Park Young Won, ayan kay Young Won galing kay exclamation notify lang po tayo exclamation notify lang po tayo kay Muhammad Anguso. Ayan shout out sa iyo dyan Ayan, exclamation notify lang po tayo para makapasok ang inyong entries. Tapos get entries tayo, baka mayroon nang pumasok Magandang tanghali mga bahukigol. Sabi ni Mahusay Kevin. Ayan, 150 viewers na po tayo Zainil Lagrama, ayan shout out dyan Kaya exclamation notify lang po tayo guys exclamation notify. Then heart react po tayo sa ating live stream, okay? Heart react lang po, heart react. Palitan nga natin to ng big letter para pasok na pasok, para wait notify. Okay, exclamation notify lang po tayo. Ipasok nyo na yung mga dummy account Yung mga dummy account nyo, pwede nang kahit one lang yan. One friends lang.
Pwede na yan. Ay, di puga. Ano pang ginano kung di nagpaparapol tayo? Pwede na yan, di ba? John Michael Tabay, shout out sa iyo kay John Michael Tabay. Ayan po guys, exclamation notify lang po ang itatype nyo. Wala na pong iba, kundi exclamation notify lang. And then heart, react, and share the live. Yun lang po. Wala na pong ibang ngos-ngos balungos. Parang Palawan. Tama ba yun? Parang Palawan. Wala na ngos-ngos balungos. Pasok na agad. Okay, Justin Tanadora, shout out. Shout out sa ating 182 viewers natin. Hoy, may tatarong jud. Diha wa jud ako name. Patay na. Mauna diha akaron. Mauna diha akaron. Bona kalisod na karon ba? Bona kalisod kay di isulod ang inyong mga name. Pasali kay Geraldine Carbonelia. Ayan, shout out dyan kay Gargoles. Ayan, shout out sa iyo dyan ha. Magandang hapon sa iyo dyan. Kay Josmy Gumatay. Ayan ha. Tingnan natin Josmy Gumatay kung nandyan ka na para makasulod ng imong name. Ayan. Rams. Ayan ang ating isang streamer. Ayan na si Rams. Ayan ha, pahingi kami ng jersey number 10 Justin Tanodora Idol. Na, mayroon yan. Di puga ako pa. Bigyan natin yan. Gahapon po wala ni mo gipakita mita. Oy, awaya. Sumbaga. Sumbaga si Mita ha. Sumbaga. Mayari din tayo yan. Ayan Justin Tanodora, may pina-up. Pahingi kami na jersey number 10 ni Justin Tanodora, pina-up niya. Ayan, exclamation, taga-asa na ikakdol. Taga-kuhan ko, taga-Leyte, taga-Bisaya ba? Pwede ba natin mag-Ilonggo? Mga Bisaya na, mga gwapo. Mga gwapo na mga Bisaya at saka mga kuhan ha. Tanan man tayo mga Pilipino, mga gwapo. Ayan ha. Exclamation, notify lang po tayo para makasali ha. Sa saling kit-kit lang boss ha. Sige, kit-kit lang ta. Exclamation, notify lang. Ay, parehas dito dol, parehas na. Mga gwapuhon. Gwapuhon lang, hindi gwapo. Yun lang ang problema diha. Kinsay single, ayan ha. Kinsay single, shout out daw diha sa mga taga Dumaguete, galing kay pabati mula kay Geraldine Carbolina Gargoles. Ayan ha, taga Ormoc diha kadol. Doon mi diha sa Ormoc. Doon mi na sa Ormoc. Bisaya imo Afonggi. Sabi ni Justin, ano ba to? Ayan ha, exclamation notify lang po tayo guys ha. Exclamation notify lang po tayo para makapasok ang ating mga entries ha. Yung 151 viewers natin dyan ha. Okay, para makasali po sa ating pa-epic skin ngayong araw na to ha. Nagbibilang na po tayo ng oras at nagbibilang na po tayo ng ating mga entries name ha. Sudario Ruin ha, shout out sa iyo dyan ha. Sudario Ruin, yung mga dami account nyo, mga 10 account nyo nga mga isang tao, ipasok nyo na ha. Kasi si Geoffrey Buktot, nanalo siya. Minisits ko yun sa nakita ko siya sa live stream ng ibang streamer. Okay, hinahanap ko talaga yung mga winners natin ha. Hinahanap ko, gahapon nag-idol, dol, nawala imo live o lagi, waoy, di puga ni si Kuan. Kuan man tada yun ha. Ayan, George, Kainan Sol Concepcion, si Boss George, andito nanonood sa atin ha. Maraming salamat. Paapila ko sa list imo ha. Exclamation notify lang tayo, exclamation notify. Yun lang, Los, taga Albuera Litico. Oy, doolta. Taga Abuyog Leyte ba nang akong kuan, ang akong origin. Taga Abuyog Leyte. Mga Bisaya, mga Bisaya, support tayo sa mga Bisayang gwapo. Support sa mga Bisayang gwapo katulad nako. TikTok ng mata ba? Murag di tinuod. Ha? Murag di tinuod ha. Sherwin Pronebo, shout out sa iyo diha. Ayan ha. Exclamation notify lang po tayo diyan ha. Exclamation notify lang po tayo ha. Ayan. Yung hindi pa nakapasok, pakitingtingin lang yung labaw dol. Lagi, naglabaw na nga ito kagwapuhan. Kapugian, hindi puga. Isang di gwapo, basta pugi. Pinaka-importante na diya.
Di gwapo, basta importante pugi, ano. Ang wala pa kabalo, hindi pa nakaalam kung saan ako ngayon nag-live stream ha. Nandito po tayo sa New Zealand po tayo ha. Richard Montebon Aliego, shout out sa iyo dyan ha. Jasper Panis, shout out po sa iyo dyan. Exclamation notify lang po tayo dyan ha. Palista po kuya kay Katerina Sumindoy. Ayan ha, shout out sa iyo ha. Exclamation notify lang po tayo guys. Exclamation notify sa inyong lista lang po ha. Mag-exclamation notify, always exclamation notify and share the live. And then spam heart po tayo para po sa ating Epic Skin and GCash for today, Monday afternoon ang Pilipinas. Sa New Zealand is ano na po dito gabi na po, alas 8:15 na po dito mga kaibigan ha. Alas 8:15 ng gabi na po sa New Zealand. Ayan. RB Cardino, shout out sa iyo dyan. At saka kay Luz. Ayan. Shout out sa inyo diha. Tanan. Mga gwapuhon o mga gwapahon. Gwapahon lang ang mga gwapuhon ha. Ayan ay yung mga pangalan nyo ha. Yung mga gwapuhon at sa mga pugion. Shout out sa inyong tanan diha ano tayo, shout out dyan kay Dave Wong. Mayroon tayong galing sa Japan. Japan ba to? O sa Korea? Wong. Geraldine Cabrina Gilles, Richard. Ayan Jordan. Si Jordan kay G9, kay RG. Ayan shout out sa inyo dyan ha. Gate entries tayo para sa ating Geraldine RG Alcaraz. Ayan shout out sa imo diha. Sino pa nandiyan? Sino pa mag-notify kay J Fox? Ayan ha. Q Gadyan. Ganda ng mga si J Fox. Napakalupit ng mga pangalan. Sana pag ganda ng pangalan ko, John Max J Fox. John Fox. Ganda ng pangalan John Fox. Baguhin ko nga yung ang aking name. John Fox. Si John Fox. George. May pag-game ka ba 5v5 Buster Idol? Wala pa tayo. Wala pa tayong pang yan. Wala pa tayong wala pa tayong schedules about sa mga 5v5. Yung nakaraan nagpa-tournament ako ng mga ganun. Ayun, wala nga Kay Sir Claimed Aison, shout out sa iyo dyan ha. Kay ipasok nyo na yung mga dami account nyo guys ha. Huwag kayo mahiyang ipasok yung dami account. Kahit mga dami account dyan, nanalo pa rin yun. Okay? Bye ako, gwapuhon. Ganyan talaga, gwapuhon. Kay Myra Lags Arsolona, shout out sa Happy Streaming Offline Visit from Shashinka Place together with Leo TV and Save Gaming and Chinka Place and Shaina Place, JB Main Gaming, and we care of love. Wow! Hi kuya kay Myra Lags Arsolona. Yan, shout out sa iyo dyan ha. Pakishare yung live natin guys ha. Please share the live on the public and then share on ML group. Yan lang po. Kung saan pag-appeal sa lista idol, exclamation notify lang ha. Tapos mag-spam heart ka lang diha. Spam heart lang ha. Majid Tulida, shout out sa iyo John ha. Magandang hapon sa kay Majid ha. Kay Myra, oy, ako una, salamat kuya, sipag magbasa. Oo nga paspasan na magbasa kaya habang nagko-comment. Baka pagalitan tayo kasi mayroong hindi ko napapansin at comment siya ng comment, hindi ko nababasa. Pasensya na. Inaaway ako. Pusilon na sumbagon. Ilan po ang manalo? Depende po sa kasi 3 minutes lang po ang ating 3 minuto lang tapos ipaparulitan natin. Depende kung anong makukuha mo. Mayroon tayong GCash, Epic. Maraming nakakuha ng Epic skin. Okay. Nakasali na po ba ako? Hams. Ayan, tingnan natin dito ha. Get entries tayo kay para Get entries tayo. Get entries. Ayan, 46 pa rin.
Bakit hindi? Mag-spam heart lang po kayo ha. Kay Arthur. Shout out kay Arthur ha. Ayan ha. Pila na lang ka minutes ang ano ba? Entry idol ha. Mga saglit-saglit mga 10 minutes na lang. 10 minutes. Yung hindi nakapasok, pasensya na po ha. Pasensya na po. Na-miss na kita kalaro Master Idol. Wow. Ayan guys ha, exclamation notify lang po ha. Exclamation notify, then share the live on the public ha. On the public lang, kung hindi sa public market. Evan Gomez Idol, sana ikaw po makabigay skin sa akin kay Aldos ha. Pakitingnan po, baka nakasali na. Tingnan natin entries. Mayroon na Hams, mayroon na Hams, mayroon na. Ito na, mayroon na. May laman. Jerilyn Carbolina, shout out sa iyo diyan ha. Jaysil Castillo Normal, ayan, shout out ano ha. Idol, nakapasok ba ako? Tingnan natin kung nakapasok ka ha. Tingnan natin kung makapasok ang inyong entries sa name. Tingnan natin dito. Ayan, tingnan nyo na mabuti yung mga pangalan nyo dyan ha. Yung nadulo-dulo ha. Shoutout sa ating 175 viewers. Ano na lang guys ha. Spam heart ha, para makapasok yung ating ha. John Michael Tabay. Duhat Adol. Duhat ang guwapo. Notify Skin Aldos. Di, exclamation notify lang. Exclamation notify. Para ano ha? Exclamation notify. Okay? Marco Dilaya. Wala pa po ako. Tingnan natin. Ano ha? Sige lang kung get entries. Huwag kayong mag-alala guys. Huwag kayong mag-alala ha. Yung hindi nakapasok ha. Huwag kayong mag-alala. Okay? Huwag kayong mag-alala ha. Huwag kayong mag-alala ha. Tingnan natin dito kung hindi nakapasok ha, yung mga entries ha. Marvin John sa SIDA. Ayan ha, sa SIDA. Okay. Kung hindi nakapasok guys ha, hindi nakapasok, ano natin yan, okay? Huwag kayong mag-alala ha. Exclamation notify lang po, exclamation notify lang po tayo ha. Tapos pa-share na lang din yung live, kailangan po mayroon tayong sharer ha. Okay. Ano ko to guys, i-rolita ko, hindi na bibi, okay? Hindi na bibi. Saglit lang tayo saglit lang po mag-rolita tayo. Hercud Sojak Idol, Lods, wala pa po ako. Huwag kayong mag-alala, pasok natin yan, okay? Exclamation notify lang po tayo, ha? I-rolita ka po to, ayan ha, ayan mga pangalan nyo ha. Ilista natin yung hindi nakano ha. George, ayan na natin George. Exclamation notify lang po tayo. Exclamation notify. Yun lang po guys ha. Exclamation notify lang. Okay? Okay, punta na tayo sa ating Well of Names, okay? Well of Names. Gate entries, guwapo, niyo po, idol, ay di puga. Ikaw lang nagsabing guwapo tayo. Pag sure, well Fred, anong sabi? Guwapo daw tayo, bay. Guwapo na, dami nagsabi. Oo, di ako swerte sa Rapol, idol. Exclamation notify lang guys ha. Exclamation notify, okay? Tingnan natin.
Tapos ipasok na natin sa ating well of names. Okay, well of names. Oy. Ayan. Nakausap mo na ang misis mo. Sino misis? Dipuga. Bakit daw pangalan ko, idol? Ilagay natin yung mga pangalan, ha? Yung mga pangalan nyo, ha? Ilagay yung mga pangalan nyo, guys, ha? Kasir. Exclamation notify lang po tayo. Exclamation notify lang po tayo, ha? Ayan po mga names nyo, ha? Nandun lang yan, nandyan lang ba? Nandun lang yun. Ayan mga pangalan nyo, ha? Ayan ang mga pangalan nyo, ha? Pa-shout out idolo. Ayan, ha? Kay Notify ID. Shayna Pangilod, akin na funny lifeguard lang. Nakapalo na ako, nakashare pa. Ayun. Wala ako dyan, idol. Tingnan natin, ha? Please, boss, pasali. Okay. Tingnan natin ba bukas ba ayusin natin, okay? Ano natin? Karabulina. Sino pang hindi na lista dyan, ha? Shout out dyan, ha? Pogi, wala ko dyan, ha? G-Fox. G-Fox, wala ko dyan, ha? Exclamation notify lang tayo, ha? Exclamation notify lang tayo. Exclamation notify, okay? Jeremy. Exclamation notify, guys. Exclamation notify, okay? Exclamation notify lang. Exclamation notify, ha? John Lloyd Villamore. Jerry Lynn. Mali ng spelling. Carbolina. Ayan ba? Tama ba? Carbonilla pala. Carbonilla. Hindi po. Garagoles. Okay. Exclamation notify, ha. Yung iba mag-exclamation notify, baka madiretso na sa ano. Tingnan natin yung pinakadolo. Aisha Kate. Mag-exclamation notify lang. Exclamation notify lang, ha. Ayan, o, nakakapasok yung iba, o. John Lloyd Kate, ha. Kaysa Clint Jason. Ayan, ha. Burahin na lang yung iba. Exclamation notify lang. Exclamation notify. Pasok na yun ba? Pasok na. Exclamation notify lang. Exclamation notify lang tayo. Exclamation notify. Yung hindi makapasok, baka mayroong ginawang masama. Gina Bernardo, shout out, ha. I-share mo yung live natin, Evan Gomez. Exclamation notify lang, ha. Exclamation notify lang. Exclamation notify, okay? Exclamation notify lang, guys. Exclamation notify. Exclamation notify. Dapat pa-react lang sa ating stream, oh. Okay?
Exclamation, notify, react the stream. Kailangan naka-spam heart tayo dyan, ha? Naka-spam heart. Spam heart you guys, spam heart, spam heart, spam heart. Spam heart, ha? Spam heart, spam heart, spam heart, okay? Okay, lagpas na share ko, Lods. Ayan, thank you. Naglagpas na. Asa na ka nang abot? Naglagpas sa imong ano. Asa na ka, boss? Gusto ko din mag-live. O yun, turuan kita. Walang problema. Sige, mag-live ka, tuturuan kita. Sino ba yun? Sige, mag-live ka. Magtuturo tayo ng live stream, okay? Miranda. Pasok nyo na yung mga dami account nyo, guys, ha? Walang problema yan. Ipasok nyo na yung mga dami account. Uy, dubli-dubli to, ha? Tama lang, tama. Exclamation notify lang, guys, ha? Exclamation notify lang. Yun lang po ang ating ano. Okay? Exclamation notify lang po tayo. Exclamation notify. Yun lang po ang ating entries, okay? Tapos lalarga na tayo, okay? Ay, shout out dyan kay Rian Moore, ha? Exclamation notify lang tayo. Exclamation notify, okay? Gomez last. Okay, magano na tayo ng 20 seconds. Yung hindi magano, ha? Dongba, shout out kay sino ba nandito? Vinci, Katrina, Simondoy, ayan, shout out sa iyo dyan, ha? Kay Gertina, Gregorio. Okay, magko-close na po ang ating ano, ha? Okay, magko-close na po ang ating pasensya na yung hindi nakapasok. Pasensya na po ang hindi nakakapasok sa ating entries. Pasensya na po. Pasensya na po. Mayroon pang maraming pagkakataon. Okay, here we go. Larga na tayo, ha. Okay, larga na po tayo dito, okay? Okay, kukuha po tayo ng isa para po sa ating kukuha tayo ng isa, guys, ha? Okay, kukuha po tayo ng isa, ha? Shuffle natin. Hindi na masyado marami. Hindi makakasya sa BB. O, si May Gumatay. Nalista na po si Giyosi Gumatay. O, nalista na. Hindi magkasya sa BB. 100 lang yun. Notify happy streaming from Miss Gray Gaming, Fast and Slow Gaming, and Rain. Ayan, shout out sa iyo dyan, ha. Pabibi na lang natin. Kasi naman siguro, no? Bibi na lang natin. Duck Race.
Duck race lang natin para ano. Manalo yan, manalo yan. Duck race lang natin, duck race. Duck race lang natin ito guys ha. Ayan. Chicken race, oh. Chicken race na lang to. 3 minutes. Okay, guys, duck race na lang para makapaglaro. Karang. Kaya kukuha tayo ng isa. Okay. Kukuha tayo ng isa, guys, ha. Go! Ay, nandito pala yung ating mga kuwan. Saglit lang. Yung ating mga SB holder. Eh, di po nga nakalimutan ko. Sorry ha, sorry. Mahusay. Kevin. Tapos, Sherwin Fornebo. Buti pinaalala mo. Sherwin. Sherwin Fornebo. At saka si Sherwin. At saka si sino pa po? Si RV and RV na naman. Si RV and sino pa ba? Si Tagoz. Si Normalin. Tama ba yung paano? Tama ba yung ano niya? Jeremy, meron na si Jeremy. Nilagay ko na kita Jeremy. Normalin, tama ba? Normalin. Basta Normalin ha. Madam Daruma. Si Daruma pa pala no? Daruma sa 80 sir. Subscribe. 80 sir. Yung mga ano to, mga SB holder ha. Kasali. Ayan si Lara Jane. Like. Nag-notify na ba? Interest nga tayo. Marcos pinakadulo. Follow. Ayan, 80. Tingnan natin. For watching a John Max Gaming. Type. Notify. Best. Ayan. Okay na tayo ha. Boss Gaming, baka naman dalawa name ko Lodi. Isa lang. Wala yan. Natawag nito mga SB holder yan. Mga yan. Hindi natin pwede i-break yan ha. Hindi yan ha. Mayroon na Daruma. Mayroon na dalawa. Mayroon na. Done. Okay, 3 minutes. Set tayo. Set. Okay. Galing sumayaw. Ding ding ding. Patay tayo sa mga ding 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 natin dyan ha. Follow. Okay, larga na tayo ha. Here we go for the first. For watching a John Max Gaming. Ako 10 name ko. Si Kathleen Online. Shout out sa iyo diyo ha. Kay Berhel Talakay. Baka ano naman, paki-share yung live natin, Berhel. Kailangan po mayroon po tayong sharer buds guys ha. Kailangan po natin mayroon sharer buds. Pag manalo kayong walang sharer buds, automatic po. DQ. Disqualify po. Okay, ang ginagawa nyo lang po, exclamation notify, spam heart sa ating ano ha, spam heart. Ganon. Shout out kay Ramil Lapus. Ayan. Kailangan po mayroon po tayong sharer buds. And then mayroon po tayong
spam heart, at saka mayroon po tayong exclamation notify. Kailangan po naka-notify po tayo lagi para updated kayo kay John Max Gaming. Mayroon po tayo, ang price po natin, Elokin Rasnal is epic skin, or depende po kung ano ang makukuha mo sa ating ruleta, okay? Epic skin, Gaming. lagyan natin na Paradise Island, Lightborn, or Gcash. Ayan po ha. Yan po ang mga prices natin dito. Okay? Ting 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 ting. Galing ko sumayaw, no? may nagsabi sa nag-message sa akin, boss, pwede ba akong turuan mo ako magsayaw? Ang sabi ko, ang sagot ko sa kanya, mahihirapan siya sa step ko. Subscribe. Ada name ko dida, boss. Adi. John Joshua, first winner po ba yan? First winner tayo, isa lang kunin natin. Okay? Kasi naputol kahapon yung ating live naputol yung live ko. Sana hindi maputol yung live ko ngayon. Marami nang nakukuha ng epic skin sa akin, ha? For watching a John Max Gaming. Si Noam Torres, nandito ba to si Torres? Noam Torres. Type. Noam Torres. Chasuka Soldik at saka si Rede Giop, si John Mark Di Castro 20. Ayan. TNT lang to. Si Husuka Soldik, nandito ba? Mag-ano na kayo sa aking sa aking ML. I-follow nyo na para mabigay ko na agad sa inyo yung epic skin, ha? Okay? Okay. Subscribe. Mag-message kayo doon sa page kung sino ang mananalo, okay? Huwag kayong mahiyang magtanong, ha? Pag nakita nyo sumayaw si Kuis John Max Malabili Crawford nagalaw, what the? Diyos ko niyo. Ayan, Maubat Dev, parang dyan ba? Like ano man din. Boss, dalawa din ba din ni like o dalawa? Si Mad Bap Dev, nandyan ba? Pakiano nga. Ayan po ang kanyang name. Pakira natin. Andyan. Subscribe. Isa pa. Pag wala na, ha. 19, 18, Like. 17, Wala. 15, Follow. 13, 12, 11, Wala. John Max Gaming. Wala. Notify. Okay, wala. Isa pa. 0. Ayan, si Mad Dap. Oh, nakaabot. Si Mad Dap Jeff. Ang problema, wala siyang sharer buds. Wala siyang sharer buds. Hindi ka nag-share. Wala kang share. Tingnan mo nga. Pa-comment mo nga siya, no? Wala share. Hindi ka nag-share. Ay, di puga. Like. Follow. Walang sharer buds. Ano ba yan? Di puga. Sabi ko ba, kailangan may sharer buds at saka di ko. Ay, Diyos ko, Mio, Santa Cruz at Timaan. Type. Nakashare na ako. Pakishare. Ano nga to? Dali, check ko nga. Dali lang, ha. Check ko lang. Kasi kailangan talaga may sharer buds eh. I-share, tingnan ko lang, ha. Tingnan ko kaganyan ka na, ha. Tingnan ko. Saan ba to? Mad
Kaso lang ang hirap ng ano niya eh. Mud Buff. Subscribe. Bat, ano ba to? Bat dip. Like. Tingnan ko lang, check ko lang guys ha. Kung may share talaga siya. Wala share. Wala share eh. Wala man ikaw share. John Mac Gaming. Bugs. Ayan po, oh, nakikita ko kasi oh. Sayang naman. Type. Notify. Wala eh, oh. Ayan siya, di ba? Oh. Walang share. Okay, ulitin natin ha. Sayang naman to, batang to. Sabi ko mag-share eh. Mag-share ka uli. Subscribe. Shuffle tayo, shuffle. Bago lang siya sa ano. Okay, go tayo ha. Start tayo ulit. Okay. Like. Now start. Follow. Ulit tayo ulit. Dapat nag-share. Ay, di po nga. Oh, kailangan may share tayo guys. Sabi ko mag-share ha. For watching a John Mac Gaming. Bago lang pala to. Bago pa lang kasi. Ayan sir, bago pa lang kasi. Bago lang. Sige lang, ilista lang kita. Bigyan kita ng 20. Huwag ka mag-alala. Bigyan kita ng 20. Bigyan kita ng 20. Huwag ka mag-alala ha. Huwag ka mag-alala. Mag-message ka sa page. Mag-message ka sa page. Ang pangalan mo? Tignan ko. Sana yun? Mads. Subscribe. Sige lang. Mad. Bop. Bot. Bot. Dip. Mag-message ka sa page ha. Tapos yung ano mo, tawag nito. Nakita nga akong name kay daghan kayo. Okay? Okay, mag-message ka sa kuan, mag-message ka sa page, okay? Mag-message ka sa page ha, mag-message ka. Type. May 20 ka sa akin, okay? Kahit ma-DQ ka, okay lang may 20 ka. Wala problema, ha? Hindi ka na pwede makakawan sa ating Piping skin, okay? Hindi na, okay? Mag-message ka sa page, okay? May message ka tapos number ng iyong ano ha. Mad Duff ha. Ding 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 ding. Bawal pure number, Diyos ko. Ayan mo lang. Like. Okay lang yan. Hindi naman nakakaano yung number. Wag lang mag-ano ng ano, Follow. tawag nito, yung link at saka yung hashtag. Wag lang. Wala akong moderator, ako lang po, nag-iisa lang po talaga ako. Wala kayong moderator. Gaming. Wala tayong notify show epic eh. Wala tayong moderator eh. Wala akong moderator. God, nako sa 500 boss. Merinda po. O, yun. Thank you so much ha. Merinda. Pahingi akong 500. Wala ako name kuya. Nandyan yung name mo. Natatakpan lang. Nawala name ko. Nandyan talakay. Nawala na. Bawal basta mag-ano kayo ng mga live stream guys. Huwag kayo magbigay ng live, link at saka Unmatches. Di ko nakita pangalan ko, pugi. Kailangan may sharer buds po tayo ha. Isisigaw ko ulit. Kailangan may sharer buds po tayo at saka follower buds ha. Para hindi po tayo ma-disqualify. Ako guys, dyan box apply. O sige. Switch account agad.
Switch account. Wala din. Magbibigay pa ako ng isang okay, go. 20. Follow back. Ayan follow back. Sa ML. O, sige, boss, ako gawin mong mods. Okay, sige. 13. Matias, nandiyan ka pa ba? 11. 10. 9. Switch account agad, switch account. Switch account. Psycho Idol. Sige. Wala din siya. Okay, wala talaga siya. Tagalin na natin to sa lista. Race again tayo ha. Wala talaga siya. Shuffle tayo, shuffle. Bagal lang net, di matagal lang ang bilang yun eh. Okay. Okay, go tayo. Natulog na siguro. Okay, larga tayo. Okay. Another one. Larga. Okay, kailangan puro mayroon po tayong sharer buds ha. Bagal mag-switch. kahit special oilet lamang sir. Basta sunod pag kailangan may sharer buds po tayo ha. Kasi i-check po natin yan, i-check po natin ha, okay? Yung mga dami account nyo, kailangan may sharer buds po tayo, okay? Okay. Sunod lang po tayo para okay? Para wala tayong samaan ng loob. Mga samaan ng loob ha. Para wala tayong samaan ng loob. Okay? Bakit tumatras yung pato? Di puga. May umatras pa ng pato. Ayan, si RJ Manuel Mariano nakakatawa. Bali, 4 team ko dyan, boss. Oh! Exclamation na John Joshua Spenula. Okay, mag-ano pa tayo? Kukuha pa tayo sa Noxbot. Huwag kayong mag-alala, okay? Emote na lang, kaya pala matanda yung dako. Umatras ba? Sayang name A40 ko. Hindi nasasayang yung A40 ko. Bibigyan na lang kita ng 20, okay? Huwag ka mag-alala, ha? Okay? Lipad na lang, sabi ni John Michael Tabay, present na agad siya. Sana makahabol dako. Mahabol yan. Adrian Tolentino, shout out dyan. Berhel Talakay, emote na lang ako, idol. Sige, magano tayo ba? Pag manalo ka, emote. Go baby ko. By my panghandaan ako sa birthday ko. Yan, birthday ng anak mo pala. Kahit emote lang. John Joshua Espanyola. 1v1 na lang po pala tayo, Lods. Aba, hinaman ako. Baka hindi mo kayanin. Nga lagi ako namamatay sa 1v1. Hindi ako magaling sa Natalo nga ako ng 2,000 dati. Nagbayad talaga ako, nakakabayad ako. Nagbayad ako ng 2,000. Kay din, si Paul Drop, talo din. Sudario Ruin, ayan, shoutout. Notify to epic skin lang sa akin, Lods. Ayan. Nermalen, ayan si Nermalen, yung ating SB holder. Nermalen, ayan si Nermalen. Saan na ba yun? Ano bang buong pangalan ni Malen? Nermalen? Yung SB holder na si Mausay Kevin. Saan na ba yun? Basta Nermalen ha? Nermalen. Yung SB holder natin, sino ba yun? Si Nermalen yan, yung SB holder natin.
Ayan, Laika si Nimalin. Ayan si Laika. Laika, Nimalin, Laika. Laika, ayan si Laika. Laika Nimalin. Nimalin, ayan, Nimalin ha. Si Laika, ayan oo. Race agad tayo guys ha, isa pa. Tapos maglalaro tayo, okay? Shuffle. Ikaw yan. Magaro, ayan. Okay, larga tayo. Kuha muna tayo sa Noxbot natin guys ha. Kuha tayo sa ano, sa baba. Isa pa ha. Sana hindi matanda ang itik. Yun lang ang problema. Matanda na yung itik. Okay, shuffle tayo ha. John Lloyd, pasali po idol. Exclamation notify lang po tayo. Exclamation na bakit tumatras ang baby ko? Tigulang na. Matanda na siguro. Kung sarap sa kalina. Kuya John Max. Huwag yung sakalin yung bibi nyo. Oy, ano ba kayo? Kakakawa nyo na. Okay, Sart! Pa-shout out kay Vinces Salakay. Emote na lang, okay? Siguro yung baby ko, bahog kigul. Bahog kigul daw. Taktay tayo niya. Bahog kigul yung kanyang bibi, ha? Lagyan ko ng steroids. Yung bibi ko, ano ba yun? Joshua, di ko gano'ng steroid. Namising ako, bibi. Wala, natabunan na sa ilalim to. Ilalim, ha? Sana makita, comment ko, boss. Sana manalo ko pag bili ko ng gamot ko. Ano ba yung ano mo? PWD po ako, oy. Si ano to, Oo, si ano, nakita ko to. Fontilla. PWD. Si Ricky Boy. Fontilla na bo, Ricky Boy. Nakakakuan. Sige lang. Magkano tayo? Magkapira tayo. John Michael Tabay, nanalo na ako, idol. Wala pa. Dodrogahin ko bibi ko para maging hyper. Di puga. Painumin mo ng kuan. Kuan, droga. Ay, di ko ba masisira ang buhay niyan. Pag natalo iti ko, katay yan. Ay, di puga. Katay na. Parang kuan. Gawin ng adobo. Sarap yan. Gcash number. Okay. Yung baby ko talaga kulang lang ata sa extra juice. Kailangan nakakobra. Kailangan nakakobra yung quad Kevin, ha. Lagyan mo ng turbo. Dapat mauna ka baby ko, ha. Kailangan ng ano yan. Nakakobra o ha. Magkano ka Berhel Tarakay ang server ko kasi iba. Kapag ka sa akin magkatawag nito?
maglalag tayong dalawa. Hindi ko makita yung akin na nandun na sa likod. nandun sa likod yung sayo. Gutom na ata baby ko. Okay, sino to? Si Jemuel Espinola Fortes. Andyan pa ba to? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kailangan po tayo may share buds guys ha, tsaka follower buds, okay? Okay. Ayan ha, nakapin comment po ang ating ano ha, nakapin comment po yan ha. Noted na share ang follower buds ha, para iwas DQ ha. Comment present pag nanalo, okay? Wala ba? Nandyan ba siya? Okay pa, ano ba natin si Jemuel? Isa pang ano ha, matagal po ang ating oras. Okay, may chances. Dalawa, 40 seconds. Grabe. Wala. Wala. Wala, kasayang. Kasayang man, oy. Kasayang naman. Okay, rest tayo again guys. Dahil wala man siya. Race again tayo sobrang ano ha, race again. Tapos maglalaro tayo ng ano ha. Okay, race again tayo ha. Subscribe. Like. Ikaw ba si Follow. JC Reigns sa ML? Idol, nanalo po ba ako? Wala, hindi pa. Si ano nga yung ating nanalo, si Laika ni Malin. John Mac Gaming. Sasuke na narito po. Palagay. Hindi, si John Max Gaming yung aking ano, si John Max Gaming. John Max Gaming po ang pangalan po ng aking ML. GMX. Subscribe. Rona, shout out sa iyo dyan ha. Charlie Laureles. Boss, pasend naman ng Gcash. Ano ito? Follow. Sige, yakan ako yan ha. Bili ng gamot ko, Gcash. Sige, yan na natin. Dol, gandang pato na ko. Pag SB holder boss, auto claim na, oo. Kailangan i-follow nyo ako guys. Kasi marami nag-ano sa akin, kailangan mag 7 days. Manalo kayo ng epic skin, automatic na agad yan. Pag SB holder kayo, kung gusto nyo ng ano, boss, paano ako ng ano, Kuya John Max. Ayan ha. Okay. Marvin John Sasida. Shout out kay Marvin John Sasida ha. May squad po ba kayo? Mayroon akong squad kasi lang wala na ang mga ano. Subscribe. Bibi ko nalunod na, sabi ni Richard ha. Like.
Idami ko na nandyan. Ayan ah. For watching a John Max Gaming. Type. Notify. Subscribe. John Michael Tabay. Nandyan pa po si John Michael Tabay. 20, 19, Follow. 17, 16, Ayan, present si John Michael Tabay. For watching a John Max Gaming. Present si John Michael Tabay. Okay? Type. Notify. John Michael Tabay. Okay, tingnan natin kung anong mga magiging ano nila ha. Sana yun? Short race. Epic skin. Para Subscribe. Dice Island. Tama ba yung spelling? Like. Paradise. Follow. Then